Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang maliwalas na araw sa inyo mga mag-aaral. Ako nga po pala si Ma'am Carmelisa Mamukal, ang inyong guro sa aralin na ito. Ang ating aralin ay hinggil sa estilo at ekspresyon na may akda sa pagsulat. Mahalaga ang estilo sa pagsulat. Nagsisilbi itong gabay sa mambabasa na matukoy ang layunin sa pagsulat sapagkat nagbibigay liwanag ito sa bisan inaasahan ng sumulat. Dapat matiyak ng manunulat kung nais niyang magturo, mag-alyo, magbigay kaalaman o magpaliwanag. Kailangan mabatid nito ang mga estilo sa pagsulat. Narito ang mga estilo ng manunulat. Una, wika o ang mga salitang ginamit. Ano ba ang wika na iyong gagamitin? Kung ito ba ay Ingles, Filipino o katutubong wika. Kailangan bigyang konsiderasyon ang iyong mambabasa. Kung bata, matanda o kabataan. Sapagkat may ayon kung anong wika ang gagamitin. At ano ang paraan ng pagsasalita? Kung payak ang salita o matanglinhaga upang maunawaan ng mambabasa. Ikalawa, pagiging mapagbiro. Kailangan mong maging mapagbiro upang hindi tamarin ang mambabasa at magkaroon ng interes sa pagbasa. Ikatlo, magiging makatotohanan. Kailangan maging totoo ang detalye at hindi kathang-isip lamang. Ikaapat, pagiging seryoso. Kinakailangan maging seryoso sa paglalahad ng pahayag upang ito'y maging kapanipaniwala sa mambabasa. Katangian ng estilo. Una, kaisipan. Lahat ng sangkap ng talata ay hinggil lamang sa isang aksa. Sapagkat at upang hindi ito maging maligoy ang iyong pahayag, kailangang manatili sa isang paksa na tinatalakay. Ikalawa, kaugnayan. Lahat ng sangkap ng may akda ay dapat nagkakaugnay ang diwa upang maging mabisa. Ang pagpapahayag. Kailangan magkaugnay-ugnay ang mga pangyayari o ang pahayag upang hindi ito magulo o maligoy. Ikatlo, diin. Pagbibigay diin sa mahalagang bagay sa talata. Kailangan bigyang pansin o emphasis ang pinakadiwa ng pahayag upang makuha ng mambabasa. Ikaapat, kawilihan. Ang hangarin nito ay makaakit ng kawilihan ng mambabasa ang pahayag. Kinakailangang pinakalayunin mo ay mapukaw ang interes ng mambabasa upang maunawaan nila ang pahayag. Bigyan natin ng pakahulugan ang salitang may salungguhit sa mga sumusunod na ekspresyong ginamit sa pahayag. Una, nabalitaan niyang ninulustay nito ang kanyang mga ari-arian. Ang salitang may salungguhit, bigyan natin ng pakahulugan. Ang tamang sagot ay ginagastos ang mga kayamanan. Ikalawa, lakas ng loob ang kailangan upang manalo sa patimpalak. Tama. Ang sagot ay tiwala sa sarili, ang kahulugan ng salitang may salungguhit na lakas ng loob. Dahil naunawaan mo ng ating aralin, ating sagutan ang mga sumusunod na pahayag. Bigyang pakahulugan ang mga salitang may salungguhit. Ang kanyang pagmamahal sa kanya ay tuluyang naglaho. Tama. Ang ibang kahulugan ng salitang naglaho ay nawala. Ikalawa, manalangin tayo sa may kapal upang tayo pagpalain. Mahusay ang iyong pakahulugan.
dahil ang ibang kahulugan ng pagpalain ay mabigyang biyaya. Ikatlo, ipanalangin natin ang buong sanlibutan. Tama, ang sanlibutan ay tumutukoy sa daigdig. Mahusay ang iyong mga kasagutan. Nababatid kong masasagutan mo na ang iyong worksheet. Kaya't kunin na ang iyong module at simulan mo na ang pagsagot. Hanggang sa muli,